Maligayang pagdating sa virtual na pagtatapos 2022! Tunghayan natin ang pagpasok ng mga batang magsisipagtapos at pamunuan ng paaralan na susundan ng panalangin at pag-awit ng lupang hinirang at ng himno ng Bacoor. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihindig, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magdidinig, lumalang araw ng walhati pagsingka, mo'y langit sa piling ko, ang inigaya ng
mabilis sa gawain, sa kasipagan, kaagapay kaunlaran, sa bakor aasenso ulat pang buhay mo, kung masipag lang, mga tapong asim talaga at iba pang lamang dagat, kakanin sa balsa, halo-halong masarap. Nagpapatunay, bakor ay maunlad, malapit sa may kapal, kaya tayo'y magtulungan, tulong kailangan. Tulay ng zapote, simbolo ng mga Bacoreño, sina Evangelista Ocampo Cuenca Gomez ay ilan lamang sa kanila. Kung nais niyong makitang lahat ng ito, handa kaming sumalubong na may banda't musiko, halina sa Bacoor. Pabahay ay laganap na, trabaho'y dumarami pa, professional, vocational, komersyo, masenso. Pansod ng Bacoor, dapat nating mahalin, mga taong nalulungkulan, pulusot, pinangunahan ang katuwang namin. Bagong Bacoor, lungsod na pinagpala, ating ipagmalaki ang bagong lungsod ng Bacoor. Mapalad ang bagong Bacoor. Mabuhay! Upang formal na simulan ng ating programa sa araw na ito, sa kanyang pambungad na pananalita, tunghayan natin ang punong guro ng Ligas 2 Elementary School, si Ginoong Roger R. Drio Jr., na susundan ng virtual na pagbati ng ating mahal na Congresswoman, Honorable Lani Mercado Revilla. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating Butihing Schools Division Superintendent, Dr. Edita M. Atendido, at ating Assistant Schools Division Superintendent, Madam Larma L. Flandes, kasama na ang lahat ng kawani ng SDO Bacoor, kasama rin po ang mga opisyalis ng lungsod ng Bacoor na nagkikiisa sa atin sa pamumuno na ating napakahusay na Alcalde Mayor Strike Revilla. Kasama na rin po ang ating butihing Congresswoman Lani Mercado Revilla. Ang aking pagbati din po sa mga aktibong barangay officials sa pamumuno ni Barangay Chairman George Medina. Pagbati rin po sa ating Parent Supervisor, Dr. Leonora M. Medina, ang ating PT officials, mga magulang, mga guro at mga kawani ng paaralan, mga panauhin, at sa lahat ng magsisipagtapos sa elementarya, magsisipag-angat, at mga tatanggap ng karangalan. Muli, magandang araw po sa inyong lahat. On behalf of Ligas 2 Elementary School, ang aking mainit na pagbati at pagtanggap sa lahat ng nagkikiisa sa makasaysayang araw na ito. Ang tema ngayon ng ating end of school year rites ay graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Bilang inyong punong guro, ang aking personal na pagbati sa lahat ng magsisipagtapos sa ika-6 na baitang, magsisipag-angat sa kindergarten, at lahat ng magkakamit ng karangalan sa grades 1 to 5 sa taong panaruan 2021-2022. Lahat ng ito ay gaganaping virtual sa magkakahiwalay na programa. Pangalawang taon natin ginagawa itong virtual upang masiguro natin na ligtas ang bawat isa sa virus dulot ng COVID-19. Ang okasyong ito ay siyang pinakahihintay ng ating mag-aaral at mga magulang. Lubos ang aking kaligayahan na masilayan ang inyong mga ngiti at ang inyong katatagan sa lahat ng inyong pinagdaanan sa gitna ng pandemya ng COVID-19. Sa inyong tagumpay ngayon na tinatamasa mahal naming mag-aaral, nararapat lamang na pasalamatan natin ang mga taong naging bahagi ng inyong mga buhay.
Bigyan po natin ng pagpupugay ang ating mga namumuno, kasamahan sa kagawaran ng edukasyon, lalo tigit ang ating mga guro. Alam ko po ang hirap na ating dinanas pagganap ng ating mga tungkulin. Kasama rin po na bigyang pugay natin ang magigiting at katuwang nating mga magulang sa pagpapatupad ng ating proyekto at programa. Buong puso ko rin pong pinapaabot ang aking pasasalamat sa suportang ibinigay sa amin ng mga opisyalis ng lungsod ng Bacoor sa pamumuno ng kagalang-galang Mayor Strike Revilla, kasama po ang ating butihing Kongresuman Lani Mercado Revilla. Kasama rin po ang ating aktibong Barangay Chairman George Medina at lahat ng miyembro ng Barangay Council at SK officials ng Barangay Ligas 1. Sa atin din pong aktibong PT officials at lahat ng ating stakeholders, buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Bahagi po kayo ng paglalakbay ng aming mag-aaral para masigurong ang mga batang ito ay magpapatuloy sa pag-aaral na may pagkatuto. Mahal naming mag-aaral, mahaba pa ang inyong lalakbayin para sa katuparan ng iyong mga pangarap. Hangad ko ang iyong magandang bukas at tagumpay sa darating na panahon, na mga batang hinubog ng moral na pagpapahalaga, may puso sa kapwa at sa bansa, at higit sa lahat, sa Diyos. Muli, welcome and congratulations. Magandang araw po mga minamahal kong kababayan. Ang inyong lingkod po, Ate Lani, ang inyong kinatawan sa Kongreso ay masayang bumabati po sa inyo ng congratulations at maligayang pagtatapos sa ating mga kabataang Bacoreño. Tayo rin ay nakikiisa sa kasiyahan dulot nito sa inyong mga magulang, mga mahal sa buhay at kaguruan. Palakpakan po natin ang bawat isa. Sa ating pong mga honor graduates naman, batid ko na doble ang kasiyahan ang dulot ng araw na ito. Hindi lang sa parangal na inyong tinanggap, kundi katibayan ng inyong tibay na loob, sigasig at pagpupunyagi. Palakpakan po natin sila. Nararapat lamang na inyong palakpakan ang inyong mga sarili for doing a good job. But this is not the finish line but a new beginning. A new opportunity for growth and self-development. Be the best version of yourself. Ang graduation ay hindi nangangahulugan na tapos na ang ating pag-aaral, kundi ito ay isang hudyat lamang na tayo ay handa na sa mas mataas na level ng karunungan at kaalaman. At ang mga ito ay inyong gagamitin para sa minimithing pangarap at magtagumpay sa buhay. Sabi nga ni William Shakespeare, and I quote, "All the world's a stage, and all the men and women merely players. They have their exits and their entrances, and one man in his time plays many parts." End quote. Ang mundong ibabaw ay isang malaking classroom at ang bawat karanasan ay siyang ating guro. Bagamat naging virtual ang marami sa inyong mga klase, ating dasal ay naging sapat ito para kayo maging handa sa hamon ng buhay. Dito rin papasok ang kahalagan ng inyong pagpupuyat matapos lamang ang isang aralin o project at pagsusunog ng kilay tuwing may exams. Gaya ng ating nabanggit, ito ay paghanda lamang sa many parts na inyong gagampanan sa hinaharap. Kaya mas magpursigi pa sa pag-aaral at ipakita lagi ang angking galing, talino at diskarte. Huwag kailanman sayangin ang pagkakataong ibinigay sa inyo para kayo ay maging handa at makasabay sa agos ng panahon. Lagi rin tayong magdasal o tumawag sa ating Ama sa Langit. Muli, congratulations po sa bawat isa and I wish you all the best. Maraming salamat po. Sama-sama, tulong-tulong as I legislate for my Bacoor. Love my Bacoor. God bless us all. Ngayon naman, ating tunghayan ang mga bertual na pahayag ng ating mga tinakdang tagapangasiwa sa kagawaran ng edukasyon. Dr. Lerma L. Flandes, Assistant Schools Division Superintendent. Dr. Editha M. Atendido, CESO 5, Schools Division Superintendent. Dr. Francis Cesar B. Bringas, Regional Director.
at si Dr. Leonor M. Briones, DepEd Secretary. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Tunay nga na walang tagumpay na hindi pinaghihirapan. Ito ay kasabihang nararapat ngayong araw na ito sa inyong pagtatapos sa Antas Elementarya. Kami ay nagagalak dahil muli ay matutunghayan na naman namin ang bunga ng isang taong pagsisikhay ng mga guro, magulang at higit sa lahat kayo mga mag-aaral. Isang mainit na pagbati sa mga magsisipagtapos ngayong taong panuruan 2021-2022. Hindi magiging matagumpay ang taong panuruang ito kung wala ang tiyaga at malasakit ng mga kawani, guro at punong guro na nagsikap upang masiguro na matagumpay ninyong matututunan ang inyong mga aralin. Ginugol nila ang kanilang oras at lakas upang maibahagi sa inyo ang mga kaalaman na inyong kakailanganin sa pagtungtong ninyo sa high school. Mga kapwa ko educators, hayaan ninyong batiin at pasalamatan ko kayo. Sa loob ng isang taon, hindi kayo tumigil at nilagpasan niyo pa ang hinihingi sa inyo ng inyong tungkulin. Tunay na nararapat din kayong kilalanin ngayong araw na ito. Kaagapay din ng mga guro, ang mga magulang at tagabantay ng mga mag-aaral. Hindi kayo nagsawa sa pag-alaga, paghatid at paggabay sa ating mga mag-aaral, dahilan upang makamit nila ang tagumpay na ito ngayon. Kasabay ng pagtatapos ng ating mga mag-aaral, ang pagpupugay sa inyong walang sawang dedikasyon at pagmamahal. Nais ko ring batiin ang mga bagong halal na opisyal ng Bacoor na kasama rin natin ngayon sa pangunguna ni na Mayor Strike B. Revilla, Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola at Congresswoman Lani Mercado Revilla. Pasasalamat sa kanilang walang sawang suporta at strike sa serbisyo at alagang Ate Lani na ibinibigay sa DepEd Bacoor City. Ngayon naman, sa mga magsisipagtapos, alam ko na hindi naging madali ang daan na tinahak ninyo upang makamit ang tagumpay na ito. Bagamat sinisikap ng DepEd kasama ang mga guro ninyo na magkaroon tayo ng progressive face-to-face classes, batid namin ang pagsisikap na inyong ginawa upang patuloy na matuto. Ang husay na inyong ipinakita ay testamento lamang sa mga kaya niyo pang pagtagumpayan sa hinaharap. Bagay na bagay ang tema ng pagtatapos ngayong taong ito. Graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Marahil, kahit sa inyong murang edad, ay masasabi na natin kayo ay may angking katatagan sapagkat sa kabila ng maraming pagbabago sa paraan ng pag-aaral, ay buong husay ninyo na naipagpatuloy ang inyong pag-aaral sa tulong ng inyong pamilya, paaralan, pamahalaan at Panginoong Diyos. Pero hindi rin dito natatapos ang inyong paglalakbay. Kayo ay papasok na sa high school. Kasabay ng pagpasok niyo sa high school, ang mga bagong leksyon. Naniniwala ako na ang mga pagbabagong ito ang huhubog sa inyo upang maging mas matatag, matalino, at mapagmalasakit na kabataan. Kabataan na mangunguna sa daan tungo sa pag-unlad. Mga mahal kong mag-aaral, ang araw na ito ay isa lamang sa daang-daang tagumpay na tatamasahin ninyo sa inyong buhay. Sa mga panahon na malapit na kayong sumuko, nais kong alalahanin ninyo ang araw na ito. Alalahanin ninyo kung gaano katamis ang tagumpay at magsikap kayo patungo rito. Muli, maligayang pagtatapos at maraming salamat sa inyong lahat.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Lalago lamang ang talento at potensyal ng isang tao kung ito ay inaalagaan at nililinan. Ito ang ipinakita ninyo ngayong araw na ito. Talento at potensyal na dahan-dahang hinubog hanggang umabot sa tagumpay. Sabi nga nila, eto na yon. Lahat ng pagkakamali na inyong minasto at leksyong inaral ay dinala kayo sa araw na ito. Maligayang pagtatapos sa mga mag-aaral ng taong panuruan 2021-2022. Bago tayo magsimula ay hayaan ninyo munang bigyan ko ng pagkilala ang mga tao na humubog sa inyong potensyal para maabot natin ang araw na ito. Una sa kanila ang mga guro, punong guro at kawani na naglaan ng oras, pawis at talino upang masiguro ang inyong pagyabong. Dahil sa kanilang sakripisyo, natutunan ninyo ang inyong mga aralin at mas napagtibay ninyo ang inyong mga puso. Walang sawa rin silang nagsikay upang magkaroon ng limited face-to-face classes sa ating mga paaralan. Patunay na hindi sila titigil maihatid lamang ang pinakapataas na kalidad ng edukasyon para sa inyong lahat. Mga kapwa ko edukador, maraming salamat. Ang pagsisikap na ginawa ninyo para sa mga mag-aaral na ito ay mararamdaman natin makalipas ang ilang taon sa oras na sila na ang nangunguna sa pagpapaunlad ng ating bansa. Kasama rin natin sa buong taon ang mga magulang at tagapatnubay. Dahil sa inyong paggabay at pag-aalaga sa inyong mga anak, natiyak natin na sila ay nakatutok sa kanilang pag-aaral. Hindi ninyo inalintana ang pagod na dala ng paghahatid, pagsagot ng kanilang mga tanong at paghubog sa kanilang kakayahan sa kabila ng inyong mga trabaho at responsibilidad. Nais kong malaman ninyo na ang tagumpay ay hindi lamang kanila, kung hindi sa inyo rin, mga mahal na mga magulang. Mabuhay kayong lahat. Hindi rin nawala sa ating tabi ang mga leader ng ating lungsod. Ang ating LGU sa pangunguna ni Mayor Strike B. Revilla, Vice Mayor Rowena Bautista Mendiola at Congresswoman Lani Mercado Revilla. Sila ay kakampi natin sa pagsulong ng iba't ibang proyekto na naglalayong pagyamanin hindi lamang kayong mga mag-aral, kung hindi pati na rin ang mga guro ng ating lungsod. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tunay niyang kakaiba ang mundong inyong ginagalawan ngayon. Bagamat mas pinabilis at pinadali ng teknolohiya, kayo ay nalilimitahan ng pandemya. Maraming bagay ang pabago-bago at nasa ilalim pa ng eksperimentasyon. Ang mga pagsubok na humuhubog sa inyong henerasyon ang dahilan kung bakit naniniwala ako na walang hangganan ng inyong potensyal. Naniniwala ako na kayo ang mangunguna at magdadala ng kaunlaran sa ating bansa. Ngunit bago ang lahat ng ito ay tatahakin ninyo muna ang susunod na parte ng inyong mga buhay, ang high school. Sa pagtungtong niyo rito ay mararanasan ninyo ang malaking kaibahan. Makakakilala kayo ng mga bagong guro at kaibigan at matututunan ninyo ang mga bagong leksyon. May mga oras na mahihirapan kayo, ngunit sa mga panahong ito nais kong alalahanin ninyo na ito ay parte lamang ng paglaki. Uhubugin kayo nito bilang isang tao na handang abutin ang tagumpay. Hindi lamang para sa inyong sarili at pamilya, kundi pati na rin sa inyong bansa. Muli, maligayang pagtatapos sa mga mag-aaral ng taong panuruan 2021-2022. Maraming salamat. The 2022 graduation message from our very own Regional Director, Francis Cesar B. Bringas. Batch 2022 completers and graduates, a pleasant day to all of you. You are in a very momentous event of finishing your basic education at a time when we are uncertain about so many things. We are meeting the challenges brought about by COVID-19 pandemic, and this should be a date to remember all your life,
because you finished your basic education despite the adversities brought about by these difficult times. The theme for your commencement exercise is K-12 graduates pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity carries three very important keywords, and I would like to talk about them. The first is adversity. For the past 2 years, we have been faced with the challenges brought about by this pandemic, and it has changed our lifestyles. It has changed the educational landscape abruptly. In fact, it is an irreversible change that we have encountered. These are adversities that have, I suppose, helped all of us change our ways in the past. For learners like you, these adversities that you faced have already challenged you in a way that they have changed the way you feel about other people, particularly your classmates, parents, and teachers, because of the lack of physical interactions with all of them. As usual, and as a rule or law of nature, when we are faced with adversity, we instinctively learn to be resilient. I would like to believe that all of you graduates have developed the quality of being resilient in times of difficulty and adversities. You will carry this quality as you go through the higher level of education in college or in technical courses or other courses that you may want to pursue. But if there is one important lesson you have learned from this pandemic, it is how to become resilient, to successfully face the challenges that come your way. And finally, the very important word in your theme, dreams. You are in the stage of educational life where you start to dream of what you want to become in the future. But do not just dream, do something to achieve them. I challenge all of you graduates to make sure everything you do is in pursuit of your dreams so that you will become successful in the future. I challenge you to widen your circle of life, so that it will improve your aspirations for the future. Remember what they say. Our life is like enclosed in a circle. You cannot find your dreams inside your circles. They are always found outside. So go out and explore. Chase your dreams. Pursue your dreams. Do something to achieve these dreams. Remember, dreams are outside your circle, and so are other people. Other people who will help you achieve your dreams. Other people who will provide you with necessary moral support and even financial support. Be careful not to hurt them in pursuit of your dreams. Again, let me congratulate you for being resilient despite adversities. Your being resilient now will help you pursue your dreams in the future. Congratulations, Batch 2022. My warmest greetings to all the school officials, administrators, faculty members and advisors, teachers, parents and guardians of the graduates and completers of school year 2021-2022. On behalf of the Department of Education or DepEd,
I am proud to celebrate the successes, the milestones, and achievements of this batch of graduates and promoted students in this year end of school rights with the theme K-12 graduates pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity. In the past 6 years, we committed our mandate to enhance the quality of education, broaden its access, and ensure its relevance in the rapidly changing world. DepEd endeavored to address each challenge by instituting programs and reforms in the department. We have fully implemented the K-12 curriculum and the aggressive reforms of Sulong Educalidad to produce globally competitive learners and teachers. We also expanded our mission for accessible education by strengthening the Alternative Learning System, or ALS, and the Last Mile Schools programs to reach more Filipinos. Likewise, we also established the National Academy of Sports and Education Futures Unit to create more opportunities for our learners to anticipate the future of the education system in the country. Committed to sustaining the momentum, the department has developed and implemented the Basic Education Learning Continuity Program, or BELCP, where we offered various learning modalities and produced award-winning initiatives such as DepEd TV, DepEd Commons at the height of the pandemic. Eventually, the department held its grounds against an unprecedented challenge in basic education as we progressively expand the reintroduction of face-to-face classes in the country. Indeed, education is a shared responsibility. This is why we express our utmost appreciation to our dear parents and teachers for being our partners in nurturing the youth throughout the years. To the class of 2022, resilience is in your blood. You have survived one of the toughest times in human history, yet still embraced education as your primary tool to success. I believe that with your passion and purpose, you can reach your dreams and change the world. May you keep on harnessing and imparting wisdom as together we will build a nation of competent global citizens and future leaders as well as good Filipino citizens. Thank you. Ating saksihan ang pagpapakilala ng mga magsisipagtapos na pangungunahan ng punong guro ng Ligas 2 Elementary School, Ginoong Roger R. Drio Jr., na susundan naman ng pagpapatunay ng mga magsisipagtapos na igagawad ng ating Schools Division Superintendent, Dr. Editha M. Atendido, CESO 5. Kagalang-galang na tagapamanihala ng mga paaralang panlungsod, Lungsod Bacoor, Ginang Editha M. Atendido. Ikinararangan ko pong iharap sa inyo ang 64 batang lalaki at 58 batang babae na may kabuang bilang ay 122 batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Ligas 2 sa taong panuruan 2021-2022. Kasiyasya po nilang natupad ang lahat ng mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya tinihiling ko po ang pagpapatunay at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Magandang araw po sa inyong lahat.
batay sa pagpapakilala at pagpapatunay ng inyong punong guro na si Ginoong Roger R. Drio Jr. ng Paaralang Elementarya ng Ligas 2 na kayo ay maluwalhating nakatupad ng lahat ng mga kinakailangan sa K-12 Basic Education Curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralang pang-elementarya ng Republika ng Pilipinas at sa bisa ng kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang kinatawan ng ating pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Bacoor na si Dr. Editha M. Atendido. Ngayong 5 ng Hulyo 2022 ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos sa paaralang elementarya ng Ligas 2, lungsod ng Bacoor, Cavite. Bilang patunay, ipinagkakaloob ko sa inyo ang katibayan ng inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat, 10 ng inyong mga magulang. Mga batang magsisipagtapos, pangkat Diamond, Gemma V. Narcisse, Gurong Tagapay. Mga lalaki, Kapad Emmanuel John, Adano Lancesar L. Alfornon Jr. Joseph A. Kamit Kurt Lawrence D. Kasirakan Lawrence. David Ronald Jr. B. De la Cruz Renzo Carl P. Diaz Rain John Jaden A. Damasing Zaiden Vince L. Isip Dan Stephen Louis G. Apona Emmanuel Jake D. Luna Mark Andrew G. Mapolon Calix Gabriel B. Padrigone Hans Vladimir A. Pascual Aldrich Brent P. Pius Eleazar B. Rivera Jan Mar D.
Torres Kervin S. Mga batang babae: Agarpao Rose Andre J. Aguilar Crystal Juniper E. Antones Anjanel Faye Y. Batang may karangalan. Atienza Fatima Isabella C. Batang may karangalan. Banta Lawrence Jane M. Bondok Juliana May P. Carino Jasmine S. Divina Flor Aliyah Nicole. Espinosa Marjorie A. Eusebio Lorraine D. Lamide Meryl Ann D. La Canaria Anya Venice C. Batang may karangalan. Yanita Jaira May E. Makahi Angelica C. Magtalas Shania P. Mendoza Thea A. Mosende K. Juris R. Orsia Joanna Rosalie R. Reyes Gwen C. Sibuko Shana P. Ten Chavez Zeana Luel J. Trinidad Lindsay G. Pangkat Amethyst. Pelahia Armasnar, Gurong Tagapay, mga lalaki. Alcantara Cali Francine.
Antoniano Cloud Meadow S. Apejas Jasper N. Aseniero Jr. Danny G. Quaresma Zedric D. Dal Ian Joshua P. Daniel McLovin E. Del Agua Lance Evo A. De la Cruz Gabriel John M. Batang May Karangalan. Grencio Ron Gabriel D. Lumata Justin A. Mendoza Jeremiah Francis M. Ontolan Alexander. Palumbari King Jersey L. Penuliar Ken G. Perico Roland Jr. G. Perez Lance Adric C. Batang May Karangalan. Roldan Joshua P. Saez John Mark R. Salazar Ian Patrick A. Sevilla J. Angelo B. Pedranes Junior D. Mga batang babae. Abolencia Alexandra May G. Bonifacio Anika A. Bumatay Kalia Chloe A. Batang May Karangalan.
Canlas, Marianel V. Dal, Barbie Rain L. Dizon, Micah L. Espayos, Asia Lian E. Esponga, Joyce M. Da Costa, Cassandra S. Galagaran, Jessie Kate N. Labasan, Abigail A. Lagahid, Chris Allen A. Lumatap, Jeralee A. Medina, Maria Antonia Ice G. Noga, Alexa Jade Gabriel G. Putal, Joanne O. Quintana, Princess Kyla B. Rico, Cassandra Jane L. Torres, Angel D. Pangkat Moonstone, Catalino P. Cerdeño II. Mga batang lalaki. Abrinica Jemuel A. Aguilar McLaren G. Arroyo Angelo C. Badidles Algen F. Bitancor Ike Cyrus. Camila Benjamin Jr. A. Concepcion John Lawrence C. Cruz John Armand R.
Duda, Prince John Ray T. Francisco Aaron B. Graneta Danley M. Ginday Ino Franco A. Javier Riley Nicole C. Lacson Chaldre Danril M. Lavandero Brent Riley D. Yanza Sean Diego S. Lorenzo Kyle Purdy P. Luna Matthew Andre V. Makahi Lance Mori M. Medina Louis Carl P. Palakpak Steve Johan A. Pascual Carl Kennedy M. Quincena JMC. Renomeron Kevin T. Batang May Karangalan. Mga batang babae. Aquino Irene Joy B. Batang May Karangalan. Espiritu Del Rose. Estores Eunice Jarrell S. Ginday Maxine Ariel. Jimenez Princess Joyce N. Mermelo Anna Joy H. Ogrimen Claudine Joy D. Panugalinog Charmaine Jane G.
Paz Pablo, Mary Chris B. Ragmak Kendra A. Rosales Frida May Yu. Salinas Lucila Sara F. Silco Ayumi Andrea D. Tolentino Daniela S. Urquico Cyrus Ryland A. Batang May Karangalan. Vivero Helena Venice M. Yepes Ishi Raquisha M. Atin namang kilalanin ang mga batang nagtamo ng karangalan mula sa Class of 2022. Batang may karangalan, Antones Angela Faye Y. Batang may karangalan, Atienza Fatima Isabella C. Batang may karangalan, La Canaria Anya Venice C. Batang may karangalan, Isip Dan Stephen Luis G. Batang may karangalan, Bumatay Kalia Chloe A. Batang may karangalan, De La Cruz Gabriel John M. Batang may karangalan, Perhes Lance Adric C. Batang may karangalan, Renomeron Kevin T. Batang may karangalan, Urquico Cyrus Ryland A. Batang may karangalan, Aquino Eileen Joy B. Upang ihatid ang mensahe ng kanyang talumpati, narito ang batang nagkamit ng karangalan. Walang iba kundi si John Gabriel de la Cruz, na susundan naman ng pagsambit ng pangako ng katapatan na pangungunahan ni Cyrus Ryland Urquico. To our school's division
Superintendent Dr. Edita M. Atendido, Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lerma L. Flandes, Chief of Curriculum Implementation Division Dr. Edita B. Gregorio, Chief of Schools Governance Operation Division Dr. Cesar M. Mojica, our Parent Supervisor Dr. Leonora M. Medina, our dearest Principal Sir Roger R. Drio, our beloved families, teachers, and to my dear classmates. A pleasant and fruitful day to all of you. Today is an exciting day for us. We have come to the top of our first base. We have successfully finished the good times and the worst times of our elementary days. Amidst this pandemic and despite all odds, we still managed to graduate. So let us give ourselves a big hand of applause. We've made it. We are here. Though we find ourselves distant from each other, celebrating our big moment through the visual screens of our computers and phones. Here we are, rejoining our success after all these years of hardship and perseverance. It was not so long ago that we dared to dream as kids, to learn, love, gotten into trouble, and made momentous memories as we go through our journey as a whole. It was an extraordinary journey. All of us had our roller coaster rides through week-long quarantines, countless modules, and performance tasks. But nonetheless, we made it. This experience of learning in such unprecedented times made us cherish these small yet important aspects in life. I know that this pandemic, COVID-19, has brought every one of us struggles and heartbreaking experiences. Up until now, we are taking safety precautions in order to be safe and alive. Me and my family has been through all of this, but we survived, and this made me realize that we are lucky to be alive and we are lucky to be able to continue to learn amidst pandemic. This has been my motivation to study hard despite the distractions in the comfort of my own home. So now deeply humored and humbled to stand before you as the representative of the class 2022 and on behalf of my batchmates, I would like to express to all these people who look out for us at every step of the way, I thank God above all because without Him, none of this would be possible. All the glory we offer to you, O Lord. To our dear parents, we honor all of you in acts of generosity, patience, and the fortitude and strength you have demonstrated. You have been our teachers at home all throughout these 2 years of health crisis. You have fostered confidence and passion in us to work hard and follow our ambitions with no boundaries. You all deserve a warm hand of applause. I would also like to acknowledge my parents, my mom Maribel, and my dad JC. Thank you for your unending love and patience in teaching me on everything life has to offer, and my whole family for their help and support in all of my endeavors. I would like to thank our dear principal and beloved teachers who have gone above and beyond to bridge education in times of crisis like this. I can say that they have done more than enough, providing with opportunities to explore new perspectives and obtain the skills needed to navigate a changed world amidst the disruption of this health crisis. To all of our teachers, salute to all of you. I would also like to thank my advisor, Ma'am Feli Masnar, to my subject teacher, Ma'am Gemma Narcisse, my journalism coach, Sir Ino Sardenio, for all your support, knowledge, and lesson I've learned from you. To my storytelling coach, Ma'am Eunice Francisco, and Sir Steve Baroga. Thank you for bringing out the best in me, although I'm far from being perfect. You taught me how to develop my God-given talent to share with everyone. And lastly, to all my batchmates and classmates who went on this overwhelming journey ahead of us. We all deserve to be celebrated and be proud of ourselves.
We have triumphed over barriers that we thought we would never get past. For sure, Ligas Elementary School made this chapter of our lives colorful and unique. All of us had different backgrounds when we entered here, but we are leaving as a proud students of Ligas Elementary School with a common wish to be successful and purpose-driven individual. Learning from these experiences, I can say that we are all capable of taking any obstacle. We faced a challenging experience that has never happened before, and we overcome it. Never forget how far we've come. Never forget how much strength we have developed. Let us use all the experiences we've learned to reach for more goals and take heavier and more mature responsibilities to whatever direction this changing world would take us. Class of 2022, congratulations, and to God be all the highest glory. Pangako ng katapatan, taus-puso akong nangangako na sa paglisan ko sa paaralang ito, paaralang elementarya ng Ligas 2, ay tataglayin ko ang alaalang dito nabuksan ng aking isipan at nakamtan ang karunungang taglay. Sisikapin ko na ang nakamit na dunong ay magamit sa paglilingkod sa dakilang lumikha, sa araw-araw na pamumuhay, sa kabutihan at kapakanan ng kapwa-tao, upang ako'y maging sandigan ng mga susunod na sali ng ating lahi. Tulungan nawa ako ng poong may kapal. Upang ihatid ang mga pangwakas na pananalita, ating tunghayan ang Pangulo ng Samahan ng mga Guro na si Ginoong Eric M. Calyaman. Isang taus-pusong pagbati ang aking ipinapaabot sa lahat ng batang nagsipagtapos sa baitang 6 at pagkilala sa mga batang may karangalan mula sa baitang 1 hanggang sa baitang 5. Nagagalak ang paaralang elementarya ng Ligas 2 na naging inyong pangalawang tahanan, kung saan ay inyong tinamo ang kasanayan at kaalaman, upang higit pang mapaunlad ang inyong mga sarili, at naghahanda sa inyong kinabukasan upang maging kapaki-pakinabang bilang isang miyembro ng pamilya at maging sa ating lipunan. Masasabi kong isang matagumpay ang araw na ito at kasama kami sa nakikigalak sa inyong mga magulang. Hindi natatapos sa araw na ito ang iyong pagtatagumpay. Ang mga karanasan at pag-unlad ng iyong tinamo sa mga nakalipas na taon ng pag-aaral ay lalo pa ninyong paunlarin, dagdagan sa susunod pang antas. Ang iyong sakripisyo sa pag-aaral ay simbolo na hindi niyo pagsayang sa pagkakataon na kayo ay mapaaral at pagpapalaga na hindi lang sa inyong sarili, kundi maging sa inyong mga magulang o tumatayong magulang. Ang Ligas 2 Elementary School ay umaasa sa bawat binhik ng kaalaman at kasanayan na itinanim sa inyo, ay naway patuloy na lalago, uunlad, yayabong at magdudulot ng kabutihan sa ating kapwa. Tayo ay binigyan at patuloy na bibigyan ng Diyos ng kaalaman, karunungan at kasanayan para gamitin sa kabutihan at hindi gamitin sa pagre-rebelde, pagsira ng buhay at pakikipag-away sa Diyos. Sa tema ng ating pagtatapos ngayong panuruan, graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa pagsubok. Nais ng pamahalaan na bubuti lalo at uunlad ang akademya, kahit na nakaranas tayo ng malaking hamon. Ito ang pandemya. Ngunit anumang hamon na ating naranasan sa pagkalipas na taon, hindi ito naging balakid para maipagpatuloy ang iyong pag-aaral. Ika nga, kahit may pandemya, tuloy ang akademya. Kahit mahirap, lalong nagsisikap. Kahit wala ang pisikal na guro, lalong tumino.
Minamahal kong magulang, mga nagsisipagtapos at mga batang may karangalan. Maraming salamat po sa pagtitiwala na ibinigay o pinakita ninyo sa paaralang elementarya ng Ligas 2. Umaasa po kami na patuloy ninyo itong ipagmalaki. Isang malaking pasasalamat din sa mga taong nasa likod ng programang ito na naglaan ng oras at sakripisyo. Kaya naging ganap na matagumpay itong pagdiriwang. Nakalulungkot man isipin dahil hindi tayo nagkaroon ng formal na pagtatapos kung saan ay magkakasama sana ang lahat na naging bahagi ng programang ito. Ngunit masasabi kong matagumpay pa rin natin nairaos sa pamamagitan ng virtual na pagdiriwang. Bago ko tapusin sa ang pananalitang ito, nais kong mag-iwan ng isang kasabihan. Ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masigurado ang patutunguhan. Muli, maraming salamat at isang mapagpalang araw sa ating lahat.